The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakakwento sa illegal na droga sa ating sinagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Martes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon. Live din tayo napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisa na natin ang Ako Bicol Tabang ora mismo. At sa hapong ito, babalikan naman natin ang reklamo na ora mismo nating inaksyonan nang idulog sa atin ni Maria Rodessa Adornado ang pagkakadamay niya sa away ng isang mag-asawa sa kanilang barangay. Kung naalala mo partner, ito yung nakuha na ng CCTV kung saan sinugod ni Mister ang kanyang asawa papasok dun sa bahay ni Rodessa kung saan nadamay si Rodessa. Naalala ko yan partner at kung saan nagkagulo doon sa loob ng bahay hanggang doon sa may sulok ng bahay noong pinasok nitong hinahabol ni Mister itong asawa niya, doon ang partner nagkagulo. Yan, at nabalian ito ng sa kanyang kamay na naging resulta sa pagkaka-apekto ng kanyang negosyo. Ano nga ba ang nangyari sa reklamong ito at ano ang naging ora mismong pag-aksyon ng programa? Alamin natin sa Tabang Ora mismo update na ito. Kuha sa CCTV footage ang babaeng nakatayo at tila'y may pinagmamasdan sa labas ng kanilang bintana. Bakas ang gulat ng babae nang biglang naghabulan ng dalawa at dumiretsyong pumasok sa loob ng kanilang bahay. Ano nga ba ang buong kwento? Nakilala namin ang babae sa CCTV, si Maria Rodessa Adornado. 34 na taong gulang na nakatira sa Purok 6, Batang Pamplona, Camarines Sur, kung saan nangyari ang insidente. Siya lang naman ang nadamay sa away na nangyari mismo sa loob ng kanyang bahay. Ayon kay Rodessa, away umano ito ng mag-asawang si Rogelio San Juan at Meden San Juan, residente rin ng nasabing lugar. Noong October 8 po ng gabi, 7 p.m., dinner time namin yon. Kumakain kami doon sa kusina. Then may dumating na nagtatao po, tumatawag ng tao. Then sabi namin na mamaya na kasi kumakain pa kami. So hindi ko muna sila in-entertain. Nakita ko yung may tao pa sa labas. Sabi ko, tinanong ko kung anong kailangan nila. So yun nga sabi, magpapalaminate. So inopen ko yung pintuan namin. Then pinicturan ko siya. Yun na, umupo muna sila dun sa labas. So nung ililipat ko na sa laptop, may biglang dire-diretsyong pumasok dito sa amin na hindi ko nga kilala dahil madilim din dito banda sa labas. So, then malabo din yung mata ko. Hindi sukat akalain ni Rodessa na mangyayari ang gulo sa loob ng kanyang tahanan. At ang masakla pa rito, pati siya ay magiging baldado. Yan, sa kaman! Yan, sa kaman! Ito na ito, may dalag! Hoy, maupong ka mo ito!
Dahil sa rayot ng mag-asawa, tumamo ng bali sa kamay si Rodessa. Maga at halos hindi maigalaw ang kanang kamay nito. Ang pinakamasakla pa, pati ang kanyang paghahanap buhay ay apektado. Siya ay may negosyo na printing shop na nakapwesto sa loob ng kanilang bahay. At dahil sa lagay ng kanyang kamay, hirap si Rodessa na patakbuhin ang kanyang negosyo. Lalo't siya ang inaasahan sa kanilang pamilya. Overthink ako parate. Kasi syempre hindi rin naman ako sanay na walang ginagawa. Kaya naka-open din tong laptop ko kasi may ginagawa pa rin ako paunti-unti. Pero hindi ko talaga siya, kasi hindi ako sanay dito eh. Kaya nagagawa ko lang ngayon, mag-xerox, mag-print, pero mag-layout. Hindi ako trabaho. Sa kabilang banda, personal naming kinausap si Meden San Juan. Siya ang pilit na hinahabol at pinagpupukpok ng kanyang mapang-abusong mister na si Rogelio. Masakit talaga po ang pagbuhay kong alangan pag masabi may araw ganyan, may hearing, may kung ano-ano. Magdumang ka sa araw ganyan, pamasahe, kwarta pag kaipon. Mas kaipon ka nga siya, pwede pinabayaan ko to. Nagkatao man po siya, pero talagang dahil siya nagtutulog. Matao, yun yan mga yan simana, may simana talaga siyang dahil nagtatao. Nakakuha naman nga niya po sa katong babae, yun natin sabi ko may kagawad na naman. Mas lalong naglala. Itong may kagawad na nilito. Sinampahan din ni Meden ng kaso si Rogelio dahil sa pambubugbog nito sa kanya. Iyan po talaga ma'am, totally dahil ko yung aram. Ang aram ko po kaya, di nagadan si magurang niya. Nasilubong ako pagkaaga. Nalas 10 po ang may naka-extra man yan na nagduman sa arong, hinanap ako. Kaplanado na. Pag duman po sa rin sa Barandilla, may nagsaymon sa kong mga malihon ko na sige abangan na talaga ko. Inanap ako duman sa may harani sa inda. Kaya nga duman ko ang mga katlos ko. Pati ito may nanay-nanay man ko duman na tigminara. Nagduman, tigkaramadapit tatago ako, kung yung sa inda ako. Hanggang nakasumpungan po ako sa inda. Pero po ito talaga, dahil ko aram na ning tutubuhin niya ko. Kasi dahil ko po nailing ang tubo niya. Ngayon po sa likod, kasi pagtira niya sa kapag, napot niya ako kung ano ang problema ko. Ngayon po ko sa inda. Sabi ko, inaano ka man? Ano man ang problema mo? Sabi ko nga rin, nagbunot na po siya. Inaroon na dyan. Oo. Nagbutas na, nagtindog na po ko. Naglagatak na hindi ko nga niya po. Tama ko nga. Nagdalagan po ko sa laog ninda. Siyempre po, tama dulag ako. Tabo ba man ako magaling? Tapos sino pa po kong ate? Paglaog ko sa inda, nabanggaan ko po. Nagkasumpungan kami. Kasi siyempre po, nagbubulong sa dugo ko. Kaya ko naman po talaga, ang iniisip ko kasi, nakadulag ako. Siyempre po, didipinsa ko, sinsadiri ko na, kung pagparapok-pokon mo ko kulang ko gano'n. That time nung nag-cover ka, nadaganan mo si ma'am. Dahil po, pagpalaog ko lang po, itong pagdulag ko, nagdaganan ko na po siya, nadapla pa nga ni ko kato, ang lang po kato, nakapuatulog ko. Talagang pigisip ko na, gagadanon talaga ko rin. Kaya nagdudulag po talaga kung problema ko, nalaman na po. Ako ma'am, sa totoo lang, nadaganan ko siya. Sabi kang aki ko, kasuhon mo ko naman ang problema kung nga sa iya. Kung totoo siya nito, dahil ko nakot ako problema. Dahil ko man po aram na mangyayari ito sa mo. Kung nag-iwal kami, talagang obligado ko tako na ano man ang problema. Kaya lang sa mararayan nga niya, sabi ko sa iya, sa mararayan na pag-iribanan kang mga akin sa barkada man po yan. Akin ko, asikaso ko man po na tabangan ko man siya. Siyempre, may negosyo siya. Yun man ang ko sa iyo. Ano mangyayari? Naging okay man po kami, nag-ano man po ko sa iya, pero po, sa totoo lang, kulang pa man yan eh. Ang importante po naman, dahil ko sa pinabayaan. Maski biktima ako, sabi nga ni kang iba, biktima ka dapat, dahil ako nagano. Ang magbayad yan, siya gumot. Kung dahil ka pigdumanan, dahil yan maano. Sabi ko, yaon na kita dyan. Abukwa ito kang kadakol taram-taram. Saro pa, napiti ko ng pati ko kaya. Gusto ko, kung ano si problema, ang problema, ayoko.
Sa ngayon, nagtutulungan ang dalawa upang mapanagot si Rogelio sa mga ginawa nitong problema, lalo't na't patuloy pa rin umano itong nagtatago. Kaya naman hindi na nag-aksaya ng oras ang tabang ora mismo. Agad naming sinamahan si Rodessa patungo sa Pamplona Municipal Police Station upang makapaghain ng nararapat na aksyon. At sa pangunguna ni Police Corporal Veron Tayaan, sumailalim sila sa legal na proseso upang makapagsampa ng nararapat na kaso para kay Rogelio. Hanggang sa pinakahuling hakbang ng proseso, nanatiling nakaalalay ang aming programa upang masiguro na makakamit ni Rodessa ang hinahangad niyang hustisya. Bago pa man tuluyang lumubog ang araw, matagumpay nang naisampa ang kasong kahaharapin ni Rogelio. Sa puntong ito, ang tanging hinihintay na lamang ni Rodessa ay mga nakatakdang petsa ng pagdinig kung saan siya dadalo upang ipagpatuloy ang laban para sa hustisya. Nagpapasalamat po ako dahil hindi kami pinabayaan ng programa. Talagang updated sila, lagi nila akong ina-update. Nangyayari sa loob ng simula nung na-disgrasya ako. So nagpapasalamat ako dahil hindi nakaalalay sila sa akin dahil first time ko din tong ganto. So talagang wala akong idea sa kung paano yung process, kaya nagpapasalamat ako dahil mas napabilis yung proseso ng pag-file ko ng kaso. May mga sandaling akala natin na ligtas na tayo mula sa anumang panganib. Subalit dumarating pa rin ang mga pagkakataong bigla tayong haharap sa hindi inaasahang trahedya. Sa kabila nito, tayo man ay naagrabyado, sa huli, mananaig pa rin ang bisa ng batas na kahit sino man ay hindi makakaligtas. At Ayan, yan, partner, ang nangyaring insidente na kung saan sinugod ng mister itong kanyang misis at nagkagulo doon sa hindi naman nila bahay. tama. Diba? So, that caused, partner, na masaktan itong may-ari ng bahay, isang negosyante, na hanggang ngayon ay nagpapagaling pa ng natamong bali sa kanyang katawan dahil doon sa gulo na nangyari nga sa loob ng bahay dahil dito sa mag-asawang ito. Ayan, at dito na, partner, papasok yung kung gaano kahalaga ang pag-uusap sakaling merong hindi pagkakaintindihan ng mag-asawa dahil minsan nauwi sa ganitong gulo at worse, yung madugong pamamaraan at meron pang nadadamay na ibang tao. Correct. At kung wala na talaga silang pagmamahal sa isa't isa, pag-usapan at kung ano yung pwede nilang gawin na kumbaga okay naman sa kanilang mag-asawa, kung ayaw na nila sa isa't isa, then hindi na kailangan pang umabot sa ganitong nagkakasakitan na, may nadadamay na ibang tao. So, aside doon sa nakakahiya na, kawawa pa yung mga taong nadadamay. Yan. At buti na lang ay nabigyan ng hustisyang nangyari dito kay Rodessa. At mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, ang kwento naman ng isang ina na sa kabila ng kanyang edad na 90 years old, imagine, 70 taong gulang na ina, ang patuloy pa rin sa pag-aalaga sa kanyang anak na may edad na 69 years old na. Ano ang nasa likod ng kanilang kwento? Alamin po natin yan mamaya lamang. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang. Ora mismo, eto partner, isang nakakamanghang istorya ang ating matutunghayan ngayong hapon dahil isang ina na edad 90 years old ang patuloy pa rin sa pag-aalaga sa kanyang anak na lalaki. Ito ang kwento ni Nanay Trinidad Bantoya na sa kabila ng kanyang edad ay pilit pa rin niyang pinaninindigan ang pagiging ina nito sa kanyang anak na isang stroke patient na. At dahil sa kanyang labis na pagmamahal, isang kahilingan ang ora mismong tinupad ng Ako Bicol Party List. Kung ano ang kwento sa munting hiling ni Nanay Trinidad, sabay-sabay nating alamin, panoorin po natin ito. Pero minsan, nanay, nakakamati ka man po kapag ano. Iyo man, pero dahil ko ang pigmarali. Nata po. Ang mga agi ko, maski magurang ko ang nag-ano sa kuya, tig-isip ko manggaray. So, kuyang kan mga agi ko. So, kusog ko, yaon sa inda. Kung marahin masya, salamat sa mahal na Diyos. Kung anong malinibo ko. Sa mundong inaasahan ng anak kang mag-aalaga sa tumatandang magulang. May mga kwentong taliwas sa nakagisnan. Tulad na lamang ng kwento na aming natanggap mula sa Barangay Manamok, Lagonoy, Camarines Sur. Na may isang ina, edad 70 gulang,
pilit na nagiging sandigan ng kanyang anak na 69 na taong gulang. Siya si Nanay Trinidad Bantoya. Ang patunay na ang isang ina ay kailanman hindi matatapos maging ilaw ng tahanan. Si Winnie Bantoya ang pangalawa sa 8 mga anak ni Nanay Trinidad. Isang taon na ang lumilipas mula nang atakihin ito ng stroke. At dahil walang naging sariling pamilya si Winnie, tanging nanay niya lamang ang kanyang naasahan. Mabuot ang may man anagong ano. May man anagong iniibilin kung ano bagang ano. Bako man aning pasaway. Talagang ano nanay talaga. Tamayo naman ng ano. Iyo ka. Iba-iba ni nanay. Yung naghahanap buhay. Kan ano paan. Mayo ang barkada. Ano, puro lang po siya trabaho sa araw. Trabaho na talagaan. May kasalon ko ta yan. Kaya lang naghanap maning iba so ano, day man nakahanap. Iyaan garo na kuyan siya. Ay, igwa na ko ta. Duwa nga ni ko ta ang ano ka. Sa pag-ugdo niya sa pag-ihi. Kada ikatulong alaw sa kakos siya. Kamanganaan sa nako. Ang pirsa, tagulang nako. Namamarating ko magtanglay. Magtanglay. So, day ka man po nanay, napapagalan sa pag-oral sa iya. Dahil ko ka sa iya. Sintiro ba? Ang pagsasanglit sa naho, nag-abot siya. Sinaranglian ko may kuyang kukaan. Basaong ko yamit. Ang pelangganan sa dit, piglagang kong tubig. Lagaan ko maimbong na tubig. Tapos gulpong ko. Lagaan ko naman kinmalipo. Nganin awad-awad. Tapos piglagaan ko siyampo. Tiglabaran mo? Tiglabaran ko siya. May toalya. Basaong ko andyan. Intir. Garot pikarigo. Pati tayo na. Hirisuan ko andyan. Pati Diyos ka. Ano yan? Baya ko. De, anuhan ko? Aki muan. Makarawat ang harong may katumay sirong. Diyan sa sila. Kung matukad ko sa bukit. Kung makwa kong igatong, makamote. Rayaon sila ang digdi, tulusinda. Karawat ang dyan. Bayaan ko pag uli ko, rayaon dae yan magharal po ta. Si Evelyn Belza naman ay ang panganay na anak ni Nanay Trinidad. Ang katuwang nito sa iba pang gawaing bahay, maging sa pag-aalaga kay Winnie. Iyo, nag-iidi ko. Takon mayo ang mga ko. Ako nag-ano sinda. Para gasto. So, paglaba. Pag kantaday man kayang nanay. Saka kung mayong mga diaper, araw ka, di ba ka lang po sindang, di ba ka lang pong gatas. Kasi man ibang mayo man talaga kumidigding ibang mayo na ning sa nanay, mayo ng pigkukuhan. Ang bukid. Lalo na nun yung tabi nagyo, mayo ng guse. Ultimo na yan mong tiro ng rarata. Mayo man may nag-ano sila. Nakakamanghanga naman ang tiyaga at pagpupursige ni Nanay Trinidad. Na sa kabila ng kanyang edad na 70 taong gulang, ay naibibigay pa rin niya ang pag-aaruga at pagmamahal para sa kanyang anak.
Nito lamang ay 15 ng Nobyembre. Personal na bumisita ang Ako Bicol Party List upang tuparin din ang matagal ng pangarap ni Winnie, ang magkaroon ng sariling wheelchair. Isang simpleng regalo, ngunit malaking tulong para sa kanyang pang-araw-araw. Sa ngiti nila Nanay Trinidad at Winnie, dama namin ang tunay na halaga ng pagbibigay at pagdamay sa kapwa. Pero minsan, nanay, nakakamatay ka man po kapag ano. Iyo man, pero dahil ko ang pigbarali. Nata po. Ang mga aki ko, maski magurang ko ang nag-ano sa kuya, tig-isip ko manggaray. So, kuyang kan mga aki ko. So, kusog ko, yaon sa inda. Kung marahin mas yan, salamat sa mahal na Diyos. Kung anong magnibo ko, lukta. Na maharalit sa ibabaw kinkinaba. Anong manaoras. Sa bawat araw na lumilipas, patuloy ang laban ni Winnie at ni Nanay Trinidad. Wala mang kasiguraduhan ng bukas. Isa namang pangako ang sisiguraduhing panghahawakan. At ito ang pananatili nila sa isa't isa hanggat sila'y nabubuhay. Ang kanya kong pag-ibig ay minsan lang, ngunit ang pagkala ay hindi tunay. Hindi ko'y lilimutin magpakailan pa man. Habang ako ay narito at may buhay. Ayan, partner. So, nakakamangha, nakakabilib etong si nanay dahil sa kabila, partner, ng kanyang edad ay malakas pa rin ang kanyang pagmamahal. Kumbaga, sobra pa rin yung pagmamahal niya sa kanyang anak dahil walang iba, partner, na inaasahan at nag-aalaga dito kundi si nanay lang. Diba? Akalain mo, partner, 90 years old na dapat ay nagpapahinga na. Hindi yung Or nagpapahinga na. Kumbaga, ini-enjoy. Ini-enjoy ng buhay. Pero ganyan pa rin yung kagustuhan ni nanay dahil yun yung sinasabi na hanggat kaya ko pa na ipadama sa aking anak ang pagmamahal ng isang ina, gagawin at gagawin ko yan. Yan, at dyan mo makikita yung talagang pagmamahal ng isang ina sa kanyang anak. Genuine partner, di ba? So walang hinihiling na kapalit, walang hinihintay na anuman na either ito ba ay material na bagay o kung ano pa man. Basta ang gusto ni nanay at ang alam niyang gawin ay pagsilbihan, alagaan ang kanyang anak. Yan. Ikaw, partner, di ba, bilang isang ina, paano mo na ipapadama sa iyong mga anak yung pagmamahal ng isang magulang, simple isang lang ina? yan, partner. Simple lang yan. Yung pagmamahal na walang reklamo. Di ba? So, ito ba ay mahirap, ito ba ay magaan lang, pero ang iisipin mo, ito ay ginagawa ko dahil anak ko to, di ba? So, ito ay biyaya na ibinigay sa atin ng Poong May Kapal, meaning to say, importante na ipadama mo sa kanya yung tunay na pagmamahal na nadama mo din sa iyong mga magulang. Iyan. Diba? Kumbaga, pass on lang yan, partner, di ba? So, hanggang sa mga susunod na generation, madadama at madadama yan ng mga bata dahil yung kanilang mga magulang, ipinadama sa kanila yung tunay na pagmamahal at pag-aaruga. Pero ano naman yung mga challenges bilang isang ina? Maraming challenges, partner, yan eh. Kasi, kumbaga, may mga stages yan. Habang lumalaki yung mga bata, habang umahaba yung mga panahon, dumadami din at lumalaki yung mga responsibilidad. Pero regardless of that, basta alam mo yung kung ano yung responsibilidad mo, kung ano yung
dapat mong ibigay sa kanila, yun dapat. Kumbaga yung mga karapatan ng mga bata, karapatan na magkaroon sila ng edukasyon, karapatan na sila ay magkaroon ng kanilang mga pangangailangan. So, lahat ng mga karapatan bilang isang anak dapat maibigay ng magulang. So, yun eh. Kasi, nung ginagawa pa lang sila, nangako kayo sa isa't isa na kayo ay magmamahalan. So, dapat yung madama din ng anak na naging bunga ng pagmamahalan nyo, madama niya ang tunay na pagmamahal at pag-aaruga. Diyan ako believe partner sa mga nanay, especially sa mga nanay na even na sukong-suko na siya, hindi niya pinapakita sa kanyang mga anak. Yeah. Kumbaga, sinasarili na lang. May mga times talaga, partner, na parang ang hirap, di ba? So, pero pag andyan yung kapartner mo, na katulong mo, partner, sa anumang obstacles in life, anuman ang pagsubok, ang importante, partner, nakakaraos kayo na magkasama. Dahil yun naman talagang ipinangako nyo sa altar na, yun nga, sinasabi ko, di ba? Till that do us part, in sickness and in health, dapat naandun yung pagmamahal. At madadama ng mga bata, ng mga anak mo, para at the end of the day, maging fruitful, maging happy ang life all throughout the years. Siguro panawagan natin sa ating mga kabataan, syempre na mahalin at sundin at respetuhin ang kanilang mga nanay at mga magulang dahil hindi nila alam yung naging pagsubok at paghihirap na ginawa para mabuhay lang at mabigyan ng magandang buhay ang kanilang mga anak. Alam mo, partner, itong si nanay, meron naman sana siyang option, di ba? Because sabi nga ng iba, for sure, sinasabihan siya na matanda ka na. Kumbaga, bigyan mo naman ng halaga yung sarili mo, magpahinga ka naman. Pero, yung option na yon, hindi yun tinatanggap ni nanay as reasons or excuses para iwan niya itong anak niya at hindi niya alagaan. So, kumbaga, yung nagre-reign sa kanya, yung pagmamahal niya sa kanyang anak. Kaya naman, natutuwa ang Ako Bicol Party List kaya binigyan, partner, ng wheelchair etong anak para maramdaman din nitong anak at ni nanay na magkaroon, partner, ng kagaanan. Yung pagsisilbi, pag-aasikaso ni nanay sa anak niya sa pang-araw-araw na gawain, di ba? Yan yung pinaka malaking tulong ng Ako Bicol Party List sa ating mga kababayan na mga ganitong kwento na nangangailangan talaga ng tulong medikal, especially itong wheelchair na malaking tulong para sa kanila. Correct. Para sa atin, partner, this is only an assistive device. Pero sa kanila, partner, ito ay malaking tulong, malaking kagaanan dahil nga kung meron silang nakikitang difficulties sa paggalaw, sa pag-aasikaso, para kay nanay, malaking tulong itong binigay ng Ako Bicol Party List. At daan-daan na, partner, ang nabigyan ng tulong sa iba't ibang probinsya dito sa Bicol Region. Itong programa o proyekto ng Ako Bicol Party List na libreng wheelchair sa ating mga kababayan. Kaya sa Ako Bicol Party List, mabuhay kayo at ipagpatuloy ang pagtulong at pagbibigay ng serbisyong tunay para sa ating mga kababayang nangangailangan. At yan ang mga kwento at tinaing na ating ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon. Para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account.
Tabang, ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga Ayan mga ka-action, isang araw na lang! Yahoo! Pasko na! Ayan, Merry Christmas, partner, sa'yo. Isang Ayan. tulog na lang. Pasko na. Excited na ako, partner, para i-celebrate natin ang kaarawan ng ating poong may kapal. Happy birthday po, Jesus. Ayan. Advance. Pero partner, matanong ko lang na naibigay mo na ba yung mga regalo para sa iyong mga inaanak? Hindi pa, partner, iniipon ko pa eh. Kung may makaalala sa ninang, ibibigay ko. Pag hindi, joke. Ganun pala yun. Sige. Dapat ready lang tayo, partner. Kasi anytime, pag pumunta or nag-message yung nanay or tatay, Made, pwede, kumusta? Alam mo na, partner. Oy, Ayan. papuntahin dito. Di ba? Ganun yung mga style ngayon. Hindi man direkta, pero alam mo na yan. Because seasons of giving. Apo, at ang nakakatawa ngayon, partner, yung mga post na regarding dun sa mga magulang na humingi ng regalo, hindi naman para sa kanilang mga anak, kung mga nagde-demand na malaking regalo. Oo, pade. Ang gusto ngayon ng inaanak mo ay di bateryang motor, pero yung kasya siyang sumakay, di ba? Yung pwede niyang sakyan. Nasa Mahal yun. 3,000 to 4,000 yun. Oo. Madek! Parang lumalambing ang inaanak mo ng bagong cellphone. Diba? Cellphone. Tapos maya-maya, pagkatapos ng Christmas, ng taon, gamit na ng nanay. Yan. Sabi naman ni Adrian, ang gusto ko ay siya. Yan. Diba? Yan si Adrian, marami ka ng gusto, Oo. Yan ang gusto niya, partner. Pag tinanong mo, baby Adrian, ano yung gusto mo? Ang sagot niya ay, siya lang sapat na. Sino diba? ba siya? Ayan, alamin natin yan sa mga susunod na araw. Sino itong siya ni Adrian? Ayan. Mga ka-action, kayo po, ano ang plano mo para mamaya? Noche Buena, partner, Noche Buena. mamaya. Ano ba yung mga handa mo? Ano yung handa nyo? Sapat na ba yung 500 pesos? Ayan. Ikaw, partner, kung tatanungin kita, sa halagang 500 pesos, ano yung maihahanda mo niyan? Siguro, yung nai-order ko lang na mamon. Kay Mercy. Yan, kay Mercy. Nasa 400 plus. Yun na Hindi lang. pa sapat ang Tapos, 500. itutulak mo na lang ng juice. Magtitimpla. Siguro, Or hingi na lang ako. Maghihingi na lang ng spaghetti sa kapitbayan. Yan, partner, pwede yan kasi single ka. Sa amin, na syempre pamilyado na, kulang yung 500. Pwede yan, partner. Parang bibili ako ng, kasi ilan kami? 6 or 8. 8 korneto. Diba? I-times mo yan sa 8. 25 times 8. Ilan na yan? Isang boteng soft drinks. Tapos, half a kilo of spaghetti. Siguro nga. Parang ano lang, partner, isang ano lang kami, platito. Yun. Tapos, bibili na lang ako ng yung pira-piraso ng chicken. Yung diba? sa, ano yan? Yung sa, doon nabibili sa... Kay Lek-Lek. Oo. Nasa 30 pesos. Di ba, partner, i-compute mo yun, pasok man talaga Pasok yung na pasok. 500. Pero ang importante, kompleto kayo. At least, kompleto. kahit konting pagkain, basta kompleto. Meron pa yung natitira, partner, like, for example, mga 30 pesos. Bibili ako ng yelo. Yelo, para malamig yung soft drinks. Malamig yung soft drinks. Diba? Kahit kuya na lang eh. Pero napakahirap, partner, kasi tayong mga Pilipino, partner, kahit tayo ay bukas wala na, bukas wala na tayong pera, ang importante ngayong gabi na Noche Buena, naging masaya ang ating pagsasalo-salo. Ganyan tayong mga Pilipino at kumpleto, di ba? So yan ang spirit of Christmas, parang kasi nagkakaroon na din tayo ng reunion. Malay nyo, next year, next na Christmas ay bongga na yung kanya. Pero anyway, ang pinaka-importante ngayon ay yung ating pagsasalo-salo, yung Noche Buena, ay nairaos natin ng masaya at buo ang pamilya. Yan. At hanggang bukas, mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito po ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat
At ito ang tabang Ora Mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo.